Good evening everyone. Good evening. Hapon pa dito mga ano pa, mga 5 o'clock pero madilim na kasi nga winter, magpa-winter na eh. Pero sa 26 pa mag-umpisa yung winter. Ayan nakakatuwa naman yung mga kapitbahay namin. Ay, ganda ng mga decoration. Sana all. Sa amin wala talagang spirito. Wala kami mga decoration. Ngayon lang na Pasko, dito na nagdidiko. Kasi nakakatamad. Matamad na ako mag-decoration, magtanggal. Ikaw ang mag-ayos, ikaw din ang magtanggal pagkatapos. Pero yung mga kapitbahay ko, ayan may mga na sila, mga twinkle twinkle. Twinkle twinkle, ayan ito gusto ko to. White lahat. Pero marami pa rin ang walang decoration. Malungkot talaga yung Pasko ngayon. Oy, grabe. Punta ako dito sa cosmetic. Para bibili ako ng regalo kay Bruno. Iwan ko kung anong ibigay ko sa kanya. Parang meron na siya lahat. Yan. Parang ito ata. Bagay sa kanya itong Axe. Tsaka pang aftershave. Ayan. Siyempre, bibilan ko rin ng extra si Kikay. Ito, Nivea para kay Bruno. Dami na lang. Malaman mo talaga na malungkot yung Pasko kasi nga mga tao wala na, nakakatamad na lumabas, bumili. Last year, wala, 3 araw lang, ubos na to lahat eh. Pero ngayon magpasko na. Bukas Pasko na, andyan pa rin yung mga nila, mga display nila pang regalo. Hahanap ako ng face powder para kay Kikay kasi yung sa akin, ginamit niya na naman. Hindi ko pa nga nagamit, pati yung eyeliner, liquid eyeliner. Kaya bibilan ko siya para di niya napakialaman yung sa akin. Para naman madagdagan yung regalo ko sa kanya. Bibili ako ng hair color ko kasi ang dami ng puti ni Mamshi. Kaka-stress. At syempre, tumatanda na rin ang lola. Yan, yung mga mura lang. Kasi ganun din naman yung epekto sa akin eh. Mahal man or mura, ganun pa rin yung epekto sa buhok ko. Saan kaya ako makabili para kay Kikay? Ito na lang. Kaya gusto niya kasi yung hindi liquid eh. Gusto niya yung parang pencil lang siya. Pero dahil wala siyang choice, ginamit niya yung liquid eyeliner ko. Kasi wala na yung sa kanya, ubos na. Kaya bibilan ko na lang siguro siya nito. 2. Siyempre ibalot ko na rin para masali sa mga regalo niya. Actually nakabalot na yung mga regalo niya. Nandun sa bahay kasi sinundo siya ni Papa niya kanina. So may time akong magbalot, mag-wrap ng mga gifts niya para sa Christmas. Tapos sunduin ko siya sa 26 para 26 na siya mag-open ng mga gift niya dito. Doon muna siya sa Papa niya para makasama yung lolo at lola niya na matatanda na. Gusto ko every event doon siya. Kaya ang dami talagang mga gamit daming mga mga keme-keme para sa mga babae nagpapaganda, hindi naman gumaganda. Ay hugot, parang ako lang ata hindi tinabla ng mga make-up na ito. Sobra. And mamimili muna si Mamshi mga be. Kaya tingin-tingin na muna kayo dyan ha. Baka may gusto kayo. May gusto. Bibilhan ko rin siya ng contour. Kasi yung sa akin, ginamit niya na naman. Dami niya nang nakuha galing sa akin. Binigay ko na lang kasi
Hindi ko rin naman ginagamit. Ginagamit ko naman pero pag may mga occasion lang. Unlike talaga sa kanya na gusto niya araw-araw kaya nagkaka-pimples na. Hindi mo naman mapigilan yung mga bata ngayon eh. Yan. Ang dami talaga. May mga itchy-britchy itong mga kababaihan. Ang daming pagpipilian. Yan. Bibili lang ako ng medyo mura para dalawa yung kukunin ko. Para masaya ang kikay. Yan. So I think nabili ko na yung gusto kong bibilhin para sa mga engkanto. Nabilan ko ng regalo si Bruno at saka si Kikay. Magbabayad na ako mga be. Punta na ako sa counter. See you later. So ayan, I'm home. Yan yan lang ang aming decoration for this Christmas. Yan, bumili lang si Bruno ng star at ayan, sinabit lang namin dyan para may kami. At syempre ito din, yan, kunting pailaw lang para may twinkle twinkle sa bahay. Yun lang ang decoration namin be. At ito yung mga gift na binalot ko na kahapon kasi wala si Kikay. So, may time akong nagbalot, nag-wrap ng mga regalo para sa kanya. Yan. Simpleng lang. Dami mga chocolates talaga, grabe. Di kami mahilig sa chocolate ni Kikay. Si Bruno lang kakain lahat niyan. Yan lang ang aming pailaw at mga regalo para sa aming Bibi Damulag. Bibi Damulag. Si Bibi Girl. Yan. It's my life.